Ay, magbakasyon na naman ako nitong taon. Kaya kailangan ko na naman mag-ipon ng pasalubong sa mga mahal ko sa buhay. Ako? Kaya ito, andito na naman ako sa Bata, sa Gold Shop. Dito sa Bata, lagi akong bumibili ng mga ginto. Dito sa Dimas. Kasi kilala ko na sila. Mga friends na kami. Si Harun, yan, lagi ko yung kinukunan ng gold. Hinuhulugan ko para hindi mabigat sa bulsa. Nung 2019 nga, may binili akong gold bar, 20 grams. 24 karat yun. Mga 45k pesos yun nung time na yun. Isinangla namin nitong February. Kung legit nga, oh, naku, biruin mo, almost 63,000 pesos na yung gold. Kaya maganda talaga mag-invest sa gold. Pero ako, hindi talaga ako mahilig sa ginto. Wala akong mga bracelet or necklace. Ang gold ring nga lang ang meron ako, yung couple ring namin ng asawa ko. Pero mahilig ako sa mga bar at coins, lalo na yung 22k at 24k ng Saudi gold. Ngayon nga ay napakamahal na ng gold. 2017, pumapatak lang siya ng 150 to 170 per gram. Ngayon, may tax na. So almost 250 to 300 na siya. Tapos nagpa-fluctuate pang presyo ng gold sa merkado. Kaya nga ang ginagawa ko ngayon ay naguhulugan na lang ako sa kanila para magaan at hindi ako mahirapan magbayad. Sa mga gusto pong bumili ng gold, legit po dyan sa Dimas. Kasi lahat na yata ng binili kong ginto dyan ay naisang lana ng asawa ko. Unang-una, kaya namin sinasangla para mapatunayan naming gold nga yung nabili kong ginto dito sa Dimas. Kaya malaki ang tiwala ko sa Dimas Gold Shop. Sa mga gustong bumili, chat nyo lang po ako or comment na.